Yes, hello mga subscribers na Gurus muli si Madron Kipinto, and this is our 8 days therapy kay Ate Mary Ann Wad. Ito tayo sa Del Rosario, San Fernando, Pampanga. So watch po till the end. So scroll down po at paki-watch po yung mga great improvement ni Ate Mary Ann since siya po ay nakakakain na ng mag-isa at nakakaupo na rin ng mag-isa. So ito po yung mga development po natin for 8 days therapy. So again, watch niyo po yung yung aming 8 session therapy. Kasama ko si Ian. Ian the bodyguard. Yan. So magpipray muna kami nila Ian at nila Ate Maria. Okay? Ikaw pray. Sige po. Sige pa tayo ha. Sige. Maraming salamat. Ipapasalamat po kami na unti-unti po nag-improve yung katawan ng mama na patuloy po siyang makalakad ng maayos at makatayo. Papasalamat po kami na ginagawa niyo po kami bawat isa po sa amin. Ipapasalamat po kami sa araw-araw na mga gawain po namin. Pinilig po namin na i-bless niyo po kami, lalo na po si Papa at si Mama. Bibigyan niyo po namin ng malakas na pangatawan at kaisipan na makatayo na po at makalakad. At itutuloy niyo na namin, pinadalangin sa pangalan ng si Kristo. Amen. Kano na pastor ka? Yan, ngayon gagawin mo. Narinig mo na? Opo. Tapusan ko muna yan, ma.
Patid ko lang si Brian na sabi. Ay, tinuti ko ng gagwa, gayo. Huwag na. Atang pa sa'yo. Amen. Ano ba paalam? Opo.
Sarap ba? Okay lang. Kaya mo. Siya. Ano? Tapos, ha? Nakano nani mo? Nakapantay nani mo? Hindi po. Nakashort siya? Hindi rin po. Ay, nagkukulit yun. Dali na po. Kamuti ka. Sige. Ingat.
Hmm. Ang tingin ko, Hmm. bakit? Ano to, no? Ha? Hmm. What? Sakit? Ha? Mga ano, mga session, bibigyan natin to. Opo. No? Bibigyan. Tayo. Ha? Dito muna ako. Tsaka Iya ano yung paano hawakan ko. bingke. Thank you. Hindi lang, sabi na. One, two, three, four. Ano na? Nag-add yung dito. 5, 6, 7, 8, 9. Guys, tumutubo na yung natin meron. Patok! 9. Sa loob ng 1 year, ganun na talaga ito, no? Opo. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Opo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Nakan mo. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ilang? Ilang? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Baka mo to. Baka may bago siya. Okay. Bilang. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Out na. So, ganoon lang tayo. Ating super tape lang tayo. Bukas. Yun yung pinaka natin maximum. Maximum. Super bukas, 21. 21. Puro 21 na yan. Tapos, magiging 2 sets, 3 sets. Okay? Medyo ano yung laban natin na ito. Kasi medyo ano na, mga 15 days, ano tayo, yung talagang pika na ito. Hard na. Hard na ha? Ha? Hindi na easy yun. Mga issue. Tapos wheelchair na tayo, mga 20 session, wheelchair na tayo. Wheelchair na kita ha? Upo tayo, upo tayo. Dalawa kami. Okay? Kailangan po natin ng Yung mga negative kay Mang Kepeng, Diyos na ang bahala sa inyo. Ano talaga eh.
Dinaras na lang negative ba? Sunod ng bata. Yan. Ako. Ano na? Eros, so. Ano so? 2, 3, 4, 5, 6, Tawag ko niya. Kumit niya. 7, Yan, sabi mo. 8, Kasi June. 9, 10, 11, 12, Ayos lang? 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Twisting. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hindi ulit. Hindi lang. 1, 2, 3, 4, Tumano ko. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Para pag tayo niya, prepared yung mga joints niya. Opo. This is the purpose. So guys, ito yung purpose po na ito, ginagawa ko. Yung purpose sa akin naman susunod na walking, ano niya, standing at balancing therapy niya, nakaprepare yung mga joints niya. So this is it. Yeah. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Then dorsey block. Dorsey. Tawag ko niya mo. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Wala yun lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Trauma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Lumalaban po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Dating tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Magaling sa hindi. Ano po? Sige naman, magaling sa hindi. Gagaling po. Diba? Diba? Weakness ka, diba? Dito sa therapy. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. Hold. May exhale. Saba. Reverse na. Reverse. Reverse. Hawak pa. Hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. Ako hinihingal sa'yo. Bilang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 18, 19, 20. Ito, maganda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ibawin na. Ibawin mo na. Opo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yeah. Sulit ka sa bila. Sulit ka sa bila. Sige po. Dito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Oo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Out. Situation. Diba? Oo. 1, 2, Isip ko yun. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ito pareho. Ito pareho. Ano mo ito ha? Yun. So, Balik na. Are you ready? ano mo tama? Are you ready? Are you ready? You ready? Let's go. 1, 2, 3, 4, 5. 5 pa lang na. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold the leg. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, Dito. 11, 12, Oh. Sige, sige. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Hold. Tama. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Taas. Tama.
Konti. You okay? Ikaw okay ka lang? Kami hindi okay. Tatawa siya. So guys, this is the activities na kailangan gawin namin para in preparation sa standing. Itong aming sa 50 session. Kailangan natin ng isa ni Ian sa wheelchair. So ito yung preparation mo. Ha? Okay. Or next is rotation. Kami yan niya. Yung out. Just yun. 1, 2, 3, Okay na, no? Parang dito, no? Masabay na, no? 7, 8, Ha? 9, 10, 11, No? 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, Ha? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20. 1, 2, 3, 4,
5, Halt. 6, 7, 8, 9, 10. Halt. Wala ko pa. Tapos yung mga Okay. ready? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Halt. 1, 2, 3, 4, 5, Halt. 6. Okay, nakasagal. Nakasagal, no? Masakit. Ino. Nakasagal na. Ayun, oh, nakasagal mo. Dami. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ano na? Upo ka daw na. Maraming ito ah. Yeah. Sige, hila. Upo ka, upo. Sige. Alalayan ka. 1, 2, 3. Yan. Sige, sige, sige. Ah, sige. 1, 2, 2. ay, ito mo lang. 4. 5. Relax lang, relax, relax. 5. Relax lang. Okay. Ito siya. Okay. 6, 7, 8, 9, As one. 10. Hold on, hold. Hold lang, hold. Alalayan mo po yung sarili mo. Sabi sa'yo. Balance mo. Balance mo. Balance mo sa balance. Sige. Lang? As lang? Oh, sige. Okay. Bilang sa 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Pasyenta, 7, pasyenta, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Higa ka lang dyan, ha? Ganyan ka lang. Higa ka lang. Higa ka, higa. Yan. Yan. Ayos? Ayos? Bumaba ka na. Ayos? Okay, wala ka na sa ano. Patulong tayo kay Popoy mamaya. Kaya. Ano siya sa lasyon? Wait lang, mama. Yeah. Ito po. Masuk ko rin, tingnan na. Ano po? Masuk ko rin. Ah, Ako rin, tingnan. Alitag mo. mm, Magluluto kasi mga ganyan. Opo. So, wala daw kuryente ngayon ha. Bukas. Bukas daw.
Nakakaano na kasi to. Hmm. Kasi kapag binigla yan, masasaktan ka. Naluluto yung kuryente mo. Ha? Ikaw, tapos doon. Noon na lang kita. Sa ating ginawa kasi, napagod na siya. Opo. Sabi ko, diba, ang dami ng pintis, diba? No. Sinabi ko yung mga hindi ka nagkatayo. Kailangan masanay mo na siya. No. Okay, masanay ang katawan niya. At dito niya, pag gano'n niya, may power siya. Opo. So, Doc, yan. Kaya nga ba yung mag-kepeng? Ayan guys, so, guys, nakita nyo yung aming exercise ginawa ni Ian from upper limb. Tapos yung kanyang wrist, fingers, and then lower limb, sa rotator, until sa kanyang mga paa, at sa mga daliri ng paa niya. So, lahat po yun may mga program na exercise ginawa namin ni Ian. So, after this, tsaka yung upo, higa po. Hindi mo tayo higa. Opo. So, ang higa mo, 10. Nakasampo lang. Yung kaya mo lang na. Upo, higa. So baka pag umalis yun si... okay, kung gawin mo yan, umupo ka. Okay. So guys, tapos namin sa upo, higa. In-preparation namin sa... Ang target ko, itong 15 days ko, gusto ko i-wheelchair mo siya. So doon tayo mag-attempt lang tumayo. Pero Pakiramdam ko na kapag inupo ka dyan, nagagalaw mo yung paa mo. di ba? So piniprepare na namin. So this is massage therapy. So wala mo siya kuryente ngayon guys, alternate po kuryente niya. Maluluto, hagot na ito. Opo. Mamaya kayo taas ha. Yan na, may pagkasigil na. Mamaya ikaw na.